everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, samahan niyo akong magluto ng eggplant burger. Ngayon naman po, inalaga ko lang yung ating talong. Lalagay din po ako ng oyster sauce, asin. Ihahalo ko na po yung ating ginisang karne. Maglalagay na rin po tayo ng breadcrumbs. Nagamit po ako ng 1 cup. I-mix ko lang po ito ng maigi. Okay na po, well mix na po ito. Ngayon naman po, magpiprito na tayo. Yung ginamit ko kaninang kawali na pinaggisan, yun na rin po yung gagamitin kong pagprituhan.